my channel, please click the subscribe button, the like button, and the notification bell. For today's vlog, we are going to do the water drop challenge with my cousin and with my tita. The winner, the winner gets 500. Yay! Okay, start na. Pang Shopee din yan. Oo nga. Paano gagawin? Instructions naman, Lo. Ikaw kaya mag-instruction. Ano ba? Hindi na. Parang, i-fill up po namin yung class. Tapos kung sino yung basta manood na lang kayo. Hindi ko ma-explain. Parang i-fill, parang Akala ko do-drop kung na. sino yung parang ma-spill na water, siya yung talo. Wow, spill water. Sino yung unang Overflow ng ng water? Siya Tas yung may- tanggal. Yeah. Basta manood na lang kayo. Okay, go! Start! Sino una? Ikaw. Maiba kaya. Maiba, alis. Maiba tayo nga eh. Maiba. Hindi, Mama, tanda mo na, hindi mo na alam tawag doon. Maiba taya. Taya, paano magiging taya siya yung... Kung sino, Basta yun yung laro Sino eh. yung iba siya yung ano? kung sino gumaya sa akin. Taya. Hindi, Ano kung pa? sino yung iba, siya yung last, siya yung huling letter. Okay. Eh, paano kung sino yung una? Taya. Paano Kung kung sino sino? sa amin dalawa matitira? Okay. 3. Ikaw last. Siya kan na. Wala si mother. Uy, mama, ka ba tayo? Huwag mo i-fill up agad. Huwag ka na. Kasi dahan-dahan na, Wakin nyo yung bag. Beer yan, beer. Water ito with food powder. Tubig po to, guys. Fanta to. Oo. Hala, ang duga. Okay. Sige, fair naman. Oh my God. Just collide. Hala, Pip! Uy, ang tugas na ito. Kalas. Ah! Oh, tama na. Uy, walang nagbubulat. Ay, Pip! Oh! Oh! Hala ko, Joy. Sige, gutot sa inyo. Takot ako, B. Hala! Hala! Huwag mo i-detect kasi pag ano yan, nagalaw. Boo! Ano ba? Sa'yo ko ito itatapon. Hala, B! Hala, B! Oh my lord. Next. Ay, ako pala. Wow! Hala! Hala, B! Hala, talo na ako. Ano ba? Ano yung nakakita dyan? Sige, tumatapon kasi sa... Huwag mo i-detect. Nanginginig siya, gano'n siya. Huwag mo i-detect yung ano mo dyan, kamay mo, pag nagalaw yung tapo. Hala! Hala, B! Wala ko, ano. Hala, B! Hala, B! Be, wala ka. Huwag mo ko inaano. Mo! Huwag mo ko dati. Hala, B! Tuwapon? Mukha ko yata matapos. Yes! 1 milliliter. Ay, milliliter ba tawag doon? Hala! Umeri- Ay! Hala, B! Hala, B! Ah! Oh. Hala, B! Hindi tumapon, B! Wala. Wala siya. Uy, walang manggugulat ah. Natapon sa akin. Ano Oh, she! Grabe naman ang gravity. Ala, sige, me. Kaya mo yan. Ano ba sa'yo? Parang dagdag.
Ba! Katawa ka. Walang cheating dito. Walang cheating dito. May ang bagal. Ayun. Oo. Huwag mo sanggi si mama. Ang kulit mo. Hindi ko nga sinasagdi. Ikaw nga nagsagdi ng table. Labi, ano na? Tagal. Bu. Hala, oh, shiver. Delikado ka na. Back out na. Sino na ba? Tita mo doon. 500 din yan pang shopping. Oh my God! Oh, shiver! Wala? Wala. Wait, ayan na oh, tumulo na oh, Lois. Ha? Panggal na si Lois. We? Ha? Wala! Oh, wala! Wala! Ito oh. Wala. Aww. Ito kasi, nag-steal siya ng Ay, hindi, wala box. sa- Ah! Wala pa, wala. Haha, oh, shit. Tagal. Ala! Wala niya kayo. Oo naman, sasabihin ko. Eh, ako pala. Ano ba yan? Ew! No! Cheating to. Ano Hala. ba yan? Ano ba to? Cheating to. Konti na lang oh. Konting-konti na lang talaga siya. Babagsak na. Ah! Galing ko talaga. Walang tulak. Oh, shit. Ito naman. Kaya sabihin yun, eh. Ang galing. Wala pa rin. Wala. Gravity yan. Nanginginig ako. Ano yun? Napunit na yung ano. Tayo, pare. Uy, overflow na, me. Ikaw na next. Walang Shopee. Wala siyang pag-shopping. Hanap Wala! Ano? Gagawin ko yun. Ikaw na. Gaya-gaya, oh! Hindi naman ang product eh. Liar. Dapat konting ano na. Ano? Wala na, talo ka na. Ayan na, oh, natapon na, oh. Wait. Panggal na po si Lois. Ah! Cheating to. Ikaw kasi, inano mo yung ulo ko. Ala, natapon lalo. Talo ka naman. Dapat mo dinagdagan. I mean, ba't mo inilig si Ana? Panggal na si Lois. Hindi to fair. Wala ka ng pang shop. Mother and daughter na po. Next. Inuuna. Ayaw ka. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Ganun dapat. Ala, joke lang naman. Maubos na yung tubig nyo bago nyo ma-overflow yan. Sana matalo kayo. OMG. Sana ma-fail ka. Ang wala kang shot. Wala ka. Wait lang. Nanginginig ako. Ano naman? Oh, di ba? Yung water nag-shake-shake. OMG. Ikaw first, diba? Ala! Malaki pa yung space niya. Pakain ako. Nagutom. Ala! Ano ba yan? Wait. Ah! Oh, tawa siya. Oh, pinigil niya yung tawa niya. Ala, ano
ba yun? Hala! Ay, be! O, sige. Oh my God! Natulo! Oh! Napulat ako. Mama naman! Ang tagal ko. Wala ko! Okay, ito na talaga. Ano ba nanginginig ako? Me! Natapak ko nito si Mami. Siya ako nakaka-concentrate. Ang Shopee kasi eh. OMG ka. Wait lang ka, ano ba? Tumakon? Buti na lang yung tubig ko. Teka nga, ano ba? Ano ba? Ang tagal mo! Wala pa din. Wala ba? Favorite ako ng Russell. Favorite. I'm the winner! Dahil nanalo siya, ito nakuha niya. Ito prize niya. Ang ganda ng ceremony ko. No? Yay! Ang Shopee na si Diana. Ang ano lang dyan, sanggiin mo yung katabi mo. Panalo ka na. Uy! Pwede ba inumin yun? Bye guys! Bye guys! Sana po na-enjoy niyo po ang aking video. Make sure to click the subscribe button